Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang ilang bahagi ng San Carlos City. Bibigyan ko din kayo ng kaunting kaalaman patungkol sa nasabing bayan. Tara na at sabay-sabay nating alamin at tuklasin ang tinagurian at binansagang The Heart of Pangasinan. Maluwang nitong parkingan na nito. Luwang. Try natin magpalipad para makita natin yung ganda ng San Carlos sa taas. Yeah. Let's go mga chip. Ito ang bayan ng San Carlos, isa sa 4 na syudad at third-class component city in the province of Pangasinan. With signing of RA 4487 on June 19, 1965, San Carlos became the second city in the province. Alam nyo ba na iba ang dati nitong pangalan bago ito tinawag na San Carlos? Ang orihinal na pangalan nito ay Binalatungan. At noong November 4, 1718, opisyal na ang pinangalan ng San Carlos kasabay ng paglipat ng bayan sa sentro mula sa San Juan. Kita nyo to? Yan o. Ganda. City of San Carlos, Pangasinan. Ito na yung munisipyo nila. Napasok ko na rin yan nung nag-anak ako ng kasal. Yan o. Shout out po, Mayor! Mayor Resuelo. Yan. Ang bayan ay kilala din sa bansag na Heart of Pangasinan dahil kung titignan mula sa mapa, ang lokasyon nito ay nasa gitna ng probinsya. Meron itong 86 total barangays, 71 of which are rural and 15 are urban. San Carlos is also known as the center of trading of mango and bamboo in the province of Pangasinan. Pero alam nyo ba, bukod sa kawayan at mangga, ay kilala rin ang bayan bilang pottery center and also produces articles made from bamboo. Nagtatanim din sila dito ng palay at mais. Ayan, dito na tayo sa tapat ng Magic Mall. And then, yan yung building na Kaluyagan pala. 50-year-old building. Na-build siya noong 1974. So, 2024 ngayon. Yan. Do the math, 50 years old na siya. Ayan na yung BMB, oh. Public market. Ang mga Carlinians ay kilala din sa bansag na ang Putilayag. Ang ibig sabihin nito sa wikang Tagalog ay puting tenga at white ears naman kung sa Ingles. Nagmula ang bansag na ito dahil noong unang panahon ay pinaniniwalaan nilang ang mga nahuhuli, napapatay na Spaniards na mananakop ay tinatanggalan ng kanilang tenga at isinasabit ito sa mga poste bilang tanda ng tagumpay, katapangan ng mga mandirigmang Carlinians. At sa pag-iikot ko sa nasabing bayan, isa ito sa pinakapumukaw ng aking pansin. The Minor Basilica St. Dominic, o mas kilala sa tawag na St. Dominic Parish Church. Ito ay isang Roman Catholic church na matatagpuan sa bayan ng San Carlos City, Pangasinan. The church was made out of bricks and woods with a Baroque style. Used to be the largest Catholic church in the Philippines during the late 18th century. Ito ay may sukat at haba na 81 meters at 20 meters naman ang lapad nito. Meron din itong isang bell tower na may taas na 8.2 meters. Isa ang St. Dominic Church sa tourist destination na hindi mo dapat palagpasin kapag nagawi ka ng San Carlos City.
Sana'y nagustuhan nyo ang binahagi kong kwento. Ako si Nardo, hindi ko tunay na pangalan.